magsishare ako ng isang menu na galing sa aking kaibigan dito sa France. So, last day or last other day, kaya sa akin yung kanyang recipe. Siya po ay matagal na po siya dito sa France. So, kumbaga expert na siya kung ano ang mga niluluto niya about sa mga French food. So, I think it's 30 years here in France. So, anyway guys, itong isi-share ko sa inyo ay French food po ito. So, pwede nyo pong gayahin ito guys kapag kung gusto nyo. Kasi ito naman ay available naman yan kung kahit saan naman tayo, kahit saan man kayong bansa. So, ito guys, napakadali po ito at simple lang yung kanyang mga ingredients. Kaya, natuwa ako kasi sinare niya talaga sa akin at nag-message talaga sa Facebook sa akin, sa Messenger, na sabi niya sa akin, gayahin ko daw yung kanyang recipe. So, i-mention ko po yung pangalan niya po guys ay si Ate Elizabeth Bigito. Andyan po yung kanyang pangalan sa Facebook. Lagi po yan siya nagluluto sa kanilang bahay at lagi din po niya yan pinupost sa Facebook ang kanyang mga, kung ano mga niluluto niya at saka talagang na-amaze ako sa kanyang ginagawa. Talagang maganda at napakasarap. So, ito ay binigyan niya lang yung mga ingredients na aking gagamitin. Yun lang ang binisi niya sa akin. Hindi na siya nagturo. Basta yun lang. Nawa ko na lang to my own way lang kasi hindi niya tinabi kung anong gagawin ko. Basta ibinigay niya lang yung kanyang ingredients. So, ayan. Ito na po Ate Elizabeth Pigito. Thank you so much sa iyong sa iyong message sa akin. At saka ito na yung aking ginaya na luto mo. Ayan na po. Turo ko sa inyo kung ano yung mga dapat na ingredients na gagawin dito. At napakadali lang po talaga guys. Simpleng-simple lang po ito. Kaya madali nyo itong matututunan. Ito makikita nyo guys. Ayan. So ito na yung aking ginaya na lulutuin ni Ate Elizabeth Bigito. Ayan. So let's go guys. Samahan nyo po ako at ipapakita ko sa inyo ang kanyang mga ingredients at kung ano yung mga dapat nating ilalagay dito sa ating beef. Samahan niyo po ako guys at kung ini-invite ko po kayo sa mga bago po dyan, kayo na mag-subscribe po kayo sa aking channel dahil marami pa po akong isi-share sa inyo ng mga menu na tatsak na magugustuhan nyo. So, kung meron po kayong mga request guys na pwede niyo i-request sa akin na lulutuin ko, mag-ano lang po kayo guys, mag-email lang po kayo sa akin or i-add nyo lang po ako sa Messenger at mag-request lang po kayo doon kung ano po yung gusto nyong lulutuin ko at isi-share ko din dito sa aking YouTube channel. So, welcome po kayong lahat guys. Kung ano po yung gusto nyong lulutuin ko, mag-request lang po kayo at ating lulutuin po yan. Yan lang po guys and thank you so much and keep on watching my YouTube channel. Don't forget to subscribe my channel and kung bago ka pa lang, yun, mag-subscribe ka na lang din at i-like, share and touch the notification bell para ma-notify kayo kung may mga bago man akong ina-upload. Yun lang po guys and God bless po sa inyong lahat. Ayan, mag-start na po tayo magluto guys.